mga sakayan digdi pa baka kay bata may order sa kuyang basket. Halat daw, tatulos ko piyong ko. Ang bidang malo na daw so datos pirmi may ita puta. Ayyo. Ay, pagol kayo. Oh no. Bata dahil ng iba. Ay, yung mananggat. Pusing! Baka kayo tabay? Bakakay. Paano may kapurang ka naman? Gay, madem. Idali na yun eh. Laga na yung mga manok. Saan na raw na? Sa The Big Boss. The Big Boss? Doon man inipipick upon, ta makaong kita. Ay, naramduman ta ka na. So, sakit ta ka na kaagi. Dati ko na. Yung manang ganito driver. Sige na, sige Yan na. na, diretso na. Sige na. Yan. Nakul ba ganda naman ko na basket? Eh, yung 33 yun. Karga na ito. Ay. Sigurado ka talaga ha? Iya. Ah, lagatak. Ayan ko na boss ha. Ano na tabi? Dahil pa nga nakasarundok pa. May lagatak na tulo. Hello, Agam? O, tas agam ko tayo ni boss. Ano na tabi? Baka importante. Hello, Agam? Sige naman. Ay, mapabakal ka kibahaw. Saan? Sa manok? Sa ureg? Ay, sa ureg? Dahil nang ibahaw? Ay, pilang kilo? Ay, kabangsa ko na? Sige. Sige. Pagkaraya pagmaniho ha? Iya. Nagtiteleskopya ka oh. Hindi, may tungaw. Saan? Ito, tungaw. Lagatak! Ay, alat mo na, boss. Alat mo na. Dali ko ba nilipigtutuyo nga rin? May nag-aarapod nga rin. Ito na, boss. Ilaw, primaw. Ha? Ay, magkibailig kita sa naman tao. Ay, ma'am. Mapista. Garen. Ay! Ano yan? Ayaw pa? Ano ito? Ano ito lang kuman? Ano, primaw. Ayaw, madang kami. O, mamista kami nga niyo. O, maginubahan kita. Makibailig kita. Ha? Sige. O, tamada na kami kiko niya. Lawag ang kibanga. Oo, siyempre, mabalot kita. Uy, makakunyalong baga. Mamimista. Ano ang tabi, bo? Saan ko na tabi? Respeto naman. Kaya ko ba nabigto yung nga ni Kaya nagsakay na ako sa Emolig. Sabi mo, malarga na. Ayaw na nga, ne. Paano ko nga ni baga ho? Pundo lamang. Sibut-sibutong kaman. Iro. Patan so. Dabig boss, mababa ka. Ayaw tayo naman sa May mga naraka ba na teleskopyo? Siyempre, tamahin ko ang dalan. Utong nga ni sa tungaw ho. Dalan. Lagatak. Talaga. Hello. Ha? Ano tabi? Ay, sumali din ni kang ano ko lang. Ano? Ay, supigulan lang ko ni... boss, ito. Manager. Hello, manager. Iya. Natanggap ko na sa mga salubong mo sa kuya. Halik kang... Saan ka katawalay na bansa? Dubai? Ay, magayunin talaga. Mahamuton ko pinadaram sa kunyang pamot. Yung maribo ko nining ano. Alat ko na. Maribo ko nining... Alat ko na, manager. Ha? Iyo. No. Iyo. Sarap ko na.